Hi mga mamshi! Welcome back to my channel. So, for today's video is I just like to share to you how I remove my makeup. Now, walang keme-keme, hindi masyadong mahal. So, what are the things that you need is wipes lang or kahit na anong cotton. Tapos, ang ginagamit ko is this, the extra virgin coconut oil. You can buy this in any Mercury drugstore or siguro meron din sa Watsons. So, nag-makeup lang ako. Hindi ko siya i-upload kasi makeup-makeupan lang. Tinry ko lang mag-smoky eyes. So, ito yung wipes. Then, nilalagyan ko lang siya na virgin coconut oil. And then, look kung ano yung mangyayari. Sa eyes pa lang. Magic! Kahit gaano ka-strong yung makeup nyo, pero itong mga eyeliners, especially yung mga gel eyeliners, mahirap siyang paglalagay. Talagang look. Yun lang yung gamit ko. Hindi ako gumagamit ng mga any makeup removal na ang mamahal. Oil lang mga mamsh, carry na. So, nakita nyo naman, kakalabo lang siya ng mata. So, yun. O, eto, wala ng makeup. Eto, may makeup pa din. So, this is the makeup na nakuha ko. Kailangan ko ng another makeup, ay another wipes. Lagyan ko lang yung virgin coconut oil and look, diba ang bilis? Kasi minsan kapag naghihilamos kayo agad, hindi siya natatanggal. Kailangan pa rin na nakakalabo lang siya. Kailangan niya ng matinding kuskusan. Back mga mamshi ko, naghilamos na ako, nagpo-toner lang ako, and then wala ng makeup. Toner ka para sure na wala na tayo. Look, sila iglaig na lang. Yun lang mga mamsh. And that's my vlog for today. Bye-bye, mamsh.